Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Dears TV Update. Panibagong balita na naman ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa update nating ito ngayong araw po ng Martes. So, kamusta po ang panonood ninyo ng Itbulaga? No? Kompleto ba yung inyong kasiyahan ngayong Martes? Kasi kanina nakasama natin ang abstract dancer syempre no So oo nga po pala Once in a Lifetime Reunion of the Philippines TV Dance Legend Ngayong unang Sabado po ng July ito magaganap Itong Grand Finals ng Rewind the Comeback Stage So dito na natin malalaman kung sino ba talaga ang mag-uuwi ng tumataginting na 200,000 pesos At hindi pa po natin alam kung ano ba ang kontrata na matatanggap po ng mananalo dito sa Rewind the Comeback Stage stage, sila ba ay mariretain upang uh, alam nyo yon para maging bahagi ng mga dauber gods? No, yan po ang ating malalaman kasi napakahuhusay po ng uh, mga alam nyo yun, finalist po ng uh, Rewind the Comeback Stage. So, sa Sabado, sabay-sabay nating uh, tutukan yan kasi for sure ay pasabog na naman yan. Samantalang kanina naman po, marami ang nagtataka bakit daw walang bossing Bixoto sa Itbulaga. So, nang sinut po itong recorded na to na pinalabas kanina, absent po noong time na yon si Bossing Bigsoto Yun po yon Kasi nga po recorded ang Eat Bulaga ngayon. So, bukas, araw ng Miyerkules pa po, ang live nila. So, possible na kaya wala po si Bossing Big ay dahil sa recital ni Tali noong nakaraan. So, bukod po kay Bossing Bigsoto Soto, wala pa din po syempre si Ryan Agoncillo. Hindi talaga natin alam kung kailan siya magbabalik. Samantalang may update tayo tungkol dito sa Will to Win ni Mr. Willer Villame eh, na kung saan ay magsisimula na po sa July 15. Sabi dito sa announcement nila panalo ang lahat sa Will to Win, Uwindak at Makisayaw sa Patikim ni Will sa bagong team song ng inaabangang bagong programa sa TV5. Tayo nang mag-Will to Win sa isang engranding welcome back party ngayong July 14 linggo yan 4pm sa TV5 at magtutuloy-tuloy ang kasiyahan simula lunes hanggang biyernes 5pm daw yan to 6.30pm mapapanood din daw sa Buko Channel Sari-sari channel at may catch up pa sa RPTV at 1 PH. Ito nga at may isa pa pong announcement ang Will to Win dahil hinihikayat po ang lahat na ibahagi daw po ang inyong mga kakayahan at gilas dito sa kanilang studio bilang studio contestant sa Will to Win. So pumunta lang daw kayo sa TV5 no Balitches, sa July 6 yan, Sabado, mula 10 AM hanggang 3 PM para mag-audition. So Flip Top Idol pretty talented parlorista Singing Cusinero and Cusineras Contest Beauties, Piling Opa, Aspiring Athlete. So magpakitang gilas at mag-audition bilang studio contestant. Sa so mga gusto pong sumali at uh, maglaro sa Will to Win, ayan po, mag-audition na po kayo dyan. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol sa binasag po ni Val Soto, kapatid po ni Tito Soto, tungkol dito sa balitang hindi na daw po naglalabas ng pera itong co-produce ng TV BJ Production na si Mr. Manny B. Pangilinan. So ano po ang sinabi ni Mr. Bal Soto sa isyong ito? So ano muna yung pinos nitong si Ted? Ted Tape. Everyday Defenders. Sabi po dito ni Ted sa kanyang post, ad rate ng EAT bumaba pa simula noong June 15, Nagdiwang kahapon ng kanilang first anniversary ang bagong noon time show ni Natito Soto Big at Joey De Leon na i 80 Sa loob ng isang taon ay malaki na ang naging pagbabago pagdating sa ratings at ad rate ng programa. Nagsimula ang ad rate ng i 80 sa 450,000 per 30 second noong July 1, 2023 kung saan sila ang nangunguna sa ratings at todo ang hype ng mga tao sa kanilang bagong show. Naibalita natin na bumaba na ito sa 50,000 per 30 seconds at bihira na silang makapag-deal ng 100,000 sa ad rate. Ngunit, panibago daw na dagok na naman ang dumating sa EAT dahil ayon daw sa kanilang berry. Very reliable insider sources daw ay nagbaba muli sila ng ad rate simula noong June 15, 2024 at naging 20,000 per 30 second na da lamang daw. marimara. Sabi pa dito, Uh, hindi makapag-demand ng mataas na ad rate ang pamunuan ng TBJ Production dahil sa napakababang ratings ng programa kumpara daw sa It's Showtime. So ganito ba yung nalulugit tape? Every or TED tape Everyday day defender. Ganito ba yung nalulugi na ang dami-daming pinapamigay na mga pa-premyo at ang daming sponsors. Ganyan ba yung nalulugi? Mamaya ka kay Balsoto kasi basag itong pinagpo-post mo na kay haba-haba na wala naman palang katuturan. Sabi pa dito, ang kanilang production cost ay nasa 3.88 million kada araw daw. Kaya kung susumahin, ay malaki ang naluluge sa kanila kada araw. Grabe naman yung 3.88 million mo. Ted, saan mo nakuha ito ikaw ba ay uh, co-produce ng uh, or co-producer ng TBJ production para makita mo yung cost everyday grabe yung 3.88 billion mo ha grabe saan mo nakuha yan paki-explain ang sabi pa niya dito ang mga pa kanilang pinapamigay ay nanggagaling din sa kanilang kinikita mula sa advertisers hindi nila maaring bawasan ang mga papremyo dahil ito ang dahilan kaya tinatangkilik ng mga tao ang kanilang ng time show. So nga, nga din eh no? Kaya tinatangkilik ang itbulaga uh, ng maraming tao dahil hindi sa papremyo na yan. Dahil nakakapagpasaya talaga sila kahit wala silang papremyo. Yun yun, Ted. Sabi pa dito, nagsabi na rin sa kanila daw si Mr. Manny Bipangilinan na hindi na siya or hindi na siya maglalabas muli ng pera para sa show ng trio. Kaya napilitan silang bumunod sa sariling bulsa para maisalba ang kanilang programa. So sinama niya po dito si Mr. Manny B. Pangilinan na, na hindi na daw maglalabas itong si Mr. Manny B. Pangilinan ng pera para daw sa itbulaga. No, grabe. Calling Mr. Manny Bipangilinan. Eh. Paki ano naman ang fake news na kumakalat dito sa mundo ng social media. Sabi niya pa dito, kung hanggang kailan kakayanin ng TBJ production ng ganitong financial crisis at gaano kahaba daw ang pasensya ng media quest, ay malalaman natin sa mga susunod na linggo. So pinarating po sa atin ng LM Entertainment sa Facebook na meron pong nagkundi na dito sa post ni Ted. Ito po ay si Richard Carpenteros. Chinat niya po si Bal Soto at pinarating itong fake news na ginawa po ni Ted. So, pinost niya na din ito sa kanyang Facebook. Sabi po ni Richard Carpenteros, Good Day TV5 Manila News 5PH and Kapatid Insider. Please do ipakcheck check and debunk this report of Angelo Bonsa aka Ted Tape Everyday Defenders against DBJ It Bulaga, dinamay nila si Mr. MBP sa article. So hindi na po basta tao yung dinadamay nila dito eh bilyonaryo at may-ari po ng TV5 yung uh, ginagawan po nila ng fake news. Kaya kinalampag na po ang TV5 Manila, News 5, and syempre ang kapatid insider. So pinarating na din po ito ni Mr. Richard Carpenteros kay Val Soto, kapatid po ni Tito Soto. So sabi dito ni Val, good morning po Sir Val, nagkakalat na naman po ng fake news yung blogger ng Tape Inc. At alam niyo po ba ang sinagot ni Mr. Val Soto? Huwag mo nang pinagbaba sayang mga yana wag mo nang i alam naman natin na binabayaran 'yan para manira lang so boom basag na basag itong si Ted at ilang tape everyday defender na yan. so bayaran pala kayo eh para sirain ang itbulaga at ang TBJ yan no sinabi ni Mr. Ball uh binabayaran niyan para manira lang. Kasi nga, gusto po nilang mapabagsak ang Itbulaga at ang TBJ. Ganyan sila, Kabi Bitter. Hindi pa rin nila matanggap yung nagsarang show na sinusuportahan nila. So hanggang dito na lamang pong update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagsubaybay.